Init! Grabe naman ang init, Manang Lisa. Tag-ulan na pero sobrang init pa din. Parang nakakalusaw ng balat. Oo nga eh. Sobrang init ngayon. Sandali nga. Sayang nga yung skincare na ginagamit ko. Parang hindi tumatalab. Tandaan yung yan. Gumagamit pa kayo nun? Bakit? Ganun na ba ako katanda para hindi gumamit ng ganun? Hindi naman po sa ganun, Manang Lisa. Pero bakit? May pumuporma po ba sa inyo? Aba, syempre naman. Yung ganitong alindog ko, pinipilahan pa ng mga lalaki yan. Wow, sana all. May asim pa. Aba, natural. Yung ganda kong to, pinagkakaguluhan pa yan. Oo nga, Manang Lisa. Halata nga na maraming nagkakagulong lalaki sa inyo. Lalo na pag umuutang. Ikaw talaga, Renz. Bakit? Mukha bang pera lang habol nila sa akin? Manang Lisa, nagbibiro lang po ako. Maganda naman po kayo. Bagay na bagay po kayo ni Mang Romeo. Tumigil ka nga. Ayaw ko dun sa matandang yun. Oh, bakit naman po? Masyadong babaero yun. Sa bagay, nung nakaraan, iba na naman yung kasama niya. Manang Lisa, bigyan mo nga ako dyan ng soft drinks. Ako rin ho, Manang Lisa. Samahan mo na rin ng chichirya. Sige, sandali lang. Orange, parang init na init ka. Oo, kagawad. Sobrang init ngayon. Pero kayo, parang hindi naiinitan. Naka-jacket pa. Di mo ba alam na ganito yung mga pormahan mga bida ngayon? Oo nga! May iba ako kagawad. Pwede mo bang mabawasan yung hulog sa aircon? Hulog? Ibig sabihin, yung aircon sa barangay natin, inutang nyo pa? Ah, hindi rin. Ang ibig sabihin ni Jerry, ang aircon sa barangay, hinulugan ng barya. Teka, hindi ko maintindihan. Meron bang ganun? Oo, ang tawag doon, pisukon. Oo nga. Pisukon? Oo, piso kada minuto. Oo nga. Ayos yun ah. Ngayon lang ako nakarinig ng ganun. Talagang pinagkakitaan nyo pa yung aircon nyo, kagawad. Aba, siyempre, para may pandagdag pundo sa barangay. Mindset ba? Mindset. Kaya kagawad, dagdagan nyo yung pasahod nyo sa mga tanod nyo. Para may panghulog kami sa pisukon kapag walang duty. Oo nga. Hayaan nyo, tatanggalin natin yung kape, asukal, para tumaas yung sahod nyo. Ikaw naman kagawad, nagbibiro lang ako. Alam mo naman na no coffee, no duty. Oh, ito na kagawad. Ayun, thank you. Thank you. Oh, ito pala yung bayad, Manang Lisa. Keep the change. Nice. Anong keep the change? Si kagawad naman, alam mo nagang mahaba na yung listahan mo sa akin. Kulang pa nga to. Ano Manang Lisa? Tama ako, di ba? Pinipilahan ka ng mga lalaki. Si Manang Lisa naman. Alam mo ba, Manang Lisa, gumaganda ka at sumisexy pa. Yeah, boy. Sa susunod ko na lang bayaran yung iba. Oo nga. Ikaw naman. Sige na nga. Kagawad, baka naman pwedeng ikaw munang magbayad sa akin. Ano? Di ba? Sumasahod naman kayo? Sige, kagawad. Baka gusto mong... Uy, kamingay. Bakit, Kuya Jerry? Ano ba yung gusto naming malaman? Oo nga, Jerry. Ano ba yun? Nako, huwag niyong pansinin tong si Jerry. Kulang kasi to sa kalinga ng magulang. Kaya ganito siya magpapansin. O siya, sige. Maiwan ko na muna kayo dyan. Sige, Manang Lisa. Huwag mong pabayaan yung diet mo, ha? Oo nga. Ayan.
Sige, habulin mo. Ano bang pinapanood mo rin? Ay, ito kuya. Batang Hapo. Ang galing nga ng bida dito eh. Si Quattro Dalisay. Quadro Dalisay? Parang ngayon ko lang narinig yun ah. Alam ko na! Si Tambol! Idol ko rin yan! Magaling na magaling yan! Oh, bakit yung tatawa kagawad? Alam nyo rin ba to? Kung hindi nyo na itatanong, kilalang kilala ko yan! Talaga kagawad? Paano yung nakilala si Quattro Dalisay? Oo nga! Di nyo ba alam na magkababata kami niyan? Saka, ang tutong title niyan, Batang Hotdog. Mali yata ang sinasabi nyo kagawad. Hindi, tama ako. Di ba yung bida dyan, magaling kumain ng hotdog? Hindi po. Yung bida po dito, yun ang tatanggol sa mga inaapi. Ang astig nga nun eh. Lalaking lalaki yung datingan. Oo nga. Oo. Siya yung nagtatanggol sa mga naapi. Okay. Tapos, bandang huli, yung pinagtatanggol niya, kinakain niya yung hotdog. Hindi kagawad. Teka, subukan kong i-google para maniwala kayo. Sige, kahit tignan mo pa, sigurado akong siya yun. Ito po oh. Ito ay naglalaman ng mga mensahe tungkol sa kahirapan, pagmamahal sa pamilya, determinasyon, at pag-asa. Ito ay pinagbibidaan ni Coco Matching alias Quattro Dalisay. Di ba Kuya Jerry? Tama ako? Oo nga. Ay nako, huwag kayong maniwala sa Google na yan. Fake news yan. Kagawad, lahat ng sinasabi dito sa Google ay totoo. At isa pa, kilalang kilala ng mga tao, si Quattro Dalisay. Di ba Kuya Jerry? Oo nga, kagawad. Hay nako, Renz. Kaya wala kang natututunan dyan sa kakatambay mo eh. Tara na nga, Jerry. Baka hanapin pa tayo sa barangay. Sige, kagawad. Paano yan, Renz? Mauna na kami. Baka maubusan pa kami ng hotdog sa rep. Kailan pa naging bida sa palabas yung kumakain ng hotdog?